Meron na tayong natanggap na invitation for vaccination. So, good morning mga loves, mga pita. Mga pe before mo duty. Duty ko karon ano lang, 4 hours, pero 150% siya, so 6 hours siya. Nag-extra ako ngayon. Fita, parang sa Pinas lang. Ito lang kakainin ko, biscuit. Naman ako banat kumain. Tapa ko na talaga ngayon. Na-stop kasi yung pag-inom ko ng Crayola po coffee. At tapos, kain na kain. So, hindi nakakatulong. Ito, parang Pinas lang no, sausaw sa kape. A few moments later. Hello! Nakauwi na pala ako ng bahay. Tapos, nag-grocery kami ni Bana. Naniudto kami ngayon. Nag-lunch kami doon sa labas. Pala ako ng tinapay. And croissant. Kasi fresh. Sa labas sila sa garden kasi mainit naman. Tayo na, snack. Ako ng orange juice kasi ako lang umiinom nito. Hindi naman sila umiinom. First time ni Sophia mag-try nitong snack mix. We have here biscuits. Ano siya? 8 pieces. 1 euro lang to. 99 cents a little. Ito stars na may sesame seed. Ito siya letters. Maganda siya for kids. And this one is animals. And this one is just parang may ano siya? May water siya na theme. Tapos yung isa is stars and moon. And this one is biscuits. And this one is biscuit. Yeah? Show them. Is it nice? Yeah. Yeah. Oh, shush. Yeah? Nagustuhan ko din yan. Masarap siya. Tapos sa akin, croissant. At saka, eto, German to siya. Berliner Bola. Na may strawberry jam sa loob. And then, partner ko lang sa orange juice. Pumasok na ako mga loves kasi malamig sa labas. Parang ano ba, super presko siya. Pero buti na lang walang ulan. Naantay ko si Sophia magpalit ako ng daya pero uy, kaya nalibang. Tapos pag lagi mo sasabi na magpalit, sinasagot ako ngayon ng Netherlands. Ang galing-galing na. Hey baby! Ha, galot kayo oh. And? Hindi mahaw tae. Come here. What no? Share ko pala sa inyo. Meron na tayong natanggap na invitation for vaccination. So, first time, nakalagay pala dito, binasa ko ng saglit. Meron siyang 3 pages na kasama. Ano muna natin? So, 3 pages siya na kasama. And nakalagay dito yung invitation for the vaccine. And then, pwede mong gawin siya yung appointment via online or telephone. Pwede kang tumawag. So, I think mas better yung online. And then, kailangan mong magdala ng moon copies, IDs, lahat ng mga importanteng bagay sinasabi dito. And then, pwede kang isang vaccine lang, pwede din dalawa na sayo. Pagkatapos, kung nag-positive ka ng corona within 6 months, so isang beses ka lang pwedeng vaccine. So si Bana, isang beses lang siya, ako dalawa, no? Ewan ko, parang dito nakalagay din kung ano ano pala, hindi ka pala pwedeng pumili kung ano lang yung available that time na yun yung ituturok nila sa inyo. Parang na ano ko, ano lang yun. Yung isa, ano po yung sabi ng isang Pilipina? Pfizer at saka Sinovac at Moderna plus Sinovac Philippines pala yun. Tapos merong siyang question lists about your health. Nakalagay dito, i-check mo lang yes or no.
naging positive ka ba, may operation, pregnant, basta back to back siya. And yung last naman is information about corona. Tsaka anong ginagawa ng vaccine para sa katawan natin. And kung pregnant ka ba or ano yung mga after effects, ganon. Tapos, yun lang. Yun lang talaga. So, gagawin ko siya mamaya siguro. Kasi gusto kong magkaroon kami ng distansya ng time ni Bana ba apart para, for example, kung hindi siya feeling well, may mag-aalaga kay Sophia at saka ako din. No? So, madali lang akong pumasok ngayon. 4 hours lang para makaumbran ako ng time kay Sophia at saka kay Bana. Bukas kasi back to work. 11 to 8 na naman ako bukas. Sophia! Come! Barbecue na sad me. Kaya nice ang weather. Ayan pay-pay. Improvise. Nice ang mukan Where? Sophia. Here. Mura na din ha. Away anak, imong eyes na. Away. Wait, mama needs to do this as faster. No, kana mag-barbecue ka nga na isang mukan. Lisod, pait kayo. Ito lang barbecue namin, para sa amin ni Dada. Ready na. Ayan na. Yeah. Go. Wow. Ayan na. Kain na kami. Aming barbecue. Mga barbecue diri puro may mga marinated na ba. Ayan cabbage siya, salad. And then this one is open na that's pasta salad. Bumili na lang kami kasi pag gumawa, daming trabaho. Tapos kami lang dalawa ang kakain. And then this one is potato salad. Bumili na din kami. And for Sophia is that. Yeah? Sophia, like that. And ito din ni Dada, shrimp surinami. This one, Dada. Ayan. Ayan kay Dada, Hey, Sophia, nanonood sa video ni Sophia! Sa video ni Chloe. Sophia! Kita. Sophia. Ginakaw ang bread, Gigutom. Maglilinis tayo ng dishwasher machine. Ganun lang ata to. Ganun. Kasi naubusan ako ng tawag nito. Nung ilalagay lang na bote, wala. So, gamitin ko na lang to. Para to sa paglinis ng mga calc. Ano ba yan sa English yung mga calc? Basta para siyang sabon na naglilinis ng machine. So, i-on natin. So, on natin, normal lang. Hindi ko kasi maintindihan kasi German, pero parang naintindihan ko naman. Ang gulo. Tapos, start. Shout out to Terry Habits of Bohol, Philippines. Thank you for watching. Bye!